Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Today, share ko sa inyo kung paano magluto ng sweet chicken marinated adobo. Ito po guys, minamarinate ko na siya ng 1 hour. So, nilagyan ko siya ng sibuyas, ahos, tuyo, paminta, tsaka kunting suka, kunting brown sugar. Kasi sweet marinated chicken ang lulutuin natin, di ba? So, lagyan natin ng kunting brown sugar. So, ngayon guys, tapos na po siya ng 1 hour, na marinate ko na po siya. Lulutuin na natin. Tara, let's go! Ito po, nainit na po siya. So, unahin natin yung ahos. Ayan. Ito po yun. Pangamang, ahos. Gigisa lang natin. Tapos, sibuyas. So, lulutuin natin ng 15 minutes to 20 minutes yung chicken. Pag mag-golden brown na siya, pwede na natin ilagay yung chicken. Kukunin ko na yung chicken. Tsaka, pag okay na siya, pag luto na siya, lalagyan natin ng UFC tamis anghang. Okay. Tara, balik na tayo. Paalahin na lang natin pa-brown yung ahos tsaka yung sibuyas. Pagkatapos, ilalagay na natin yung marinated chicken dito sa ano ba to? Sa pinaglulutuan niya. Ito. UFC. So, gamit natin is UFC. Then, yan natin. Yan. So, try natin. Hintayin natin maging brown siya. Ito, sobrang sarap nito. Matamis-tamis. Pag na-brown na siya, pwede na natin ilagay yung marinated chicken. Ayan. Okay. Lalagay na natin na yung, kasi nagba-brown na siya, ilalagay na make sure guys na konti lang yung mantika nilalagay nyo, kasi parang oily itong chicken. Okay, pwede na. So, lagay na natin yung chicken. Hello, so ngayon, 20 minutes na po yung chicken marinated adobo na niluto natin. So, ito na. Buksan na natin. Tadaan! So, lalagyan na natin ng UFC tamis anghang. Okay, kunti. Ganyan. Ganyan. Pagkatapos, ihalo lang natin to. Kunting halo, taka finish na. So, halo muna natin. This is Iya's favorite. Sweet chicken marinated adobo. Here. So, ganyan lang natin. Ihalo lang natin until ma-dissolve po yung ano niya. Ganyan lang. Madali lang siya. Pagkatapos ng 20 minutes, lalagyan na natin ng UFC tamis anghang. Okay.
Okay. Okay na siya. Nahalo na natin. Finish na po yung chicken marinated adobo. So guys, lalagay na natin. See? Wow! Tingnan natin, ilagay na natin. Oh! This is our finished product.